Taantay man dyan na halata ka nga igat. Ada ka no ijeng ni Mang Kanor Live. Nasaan yung igat natin? Nakasako. Hindi na, nakasako. Ay, nakasako. Mang Kanor Live, halika dito. Tignan natin yung ano, igat. Kailan, hindi kakasising ko nga vloggers, nagkapodyo po man. Stay man nagkabangti naman. Naganda yung kaginay. Nagpabiro kami ni Kwa. Kita taman, kita. Gusto ko nga Marty, igat ko kwa, isang kito. Apo, dahil ito katinsin ko nga Mang Kanor. So dito iti agat-gatang iti igat. Dito ay ayan mi kakabsat. Tayo na, pitak-pitak ka. Gusto mo kakaryan, tinak ko na dyayaw. Para dyan kakatabak konda, kamarinda, sinirikaw, na may iniwa. Ayay. Maala-alam ti Pali mo nung June. Oh my goodness. Palisan nga mo kung magkataw. Kaning lakning sa kaduna diay. Sinada. Kinantaman. Kita, igat mo. Barayan si kainsan ko. Ang dami talaga. Amok tao, pagbirbiro ka ka, dito yung kaya. Ito ay kayo pangalagay. Talo Sa digit. kung na sa singpad, sa mga sorte na Uwan. pagkalap. Kurarayan na tayo sa niya. Kurarayan na tayo niya. So dito yung nakatinsin ko nga Mang Kanor Live. Iti Santa Isabel Sur. So dito yung ni San ko nga Rico. Wan, Hernandez from Santa Isabel Sur. Ilagan City. Isabel. kapsat, tuya ko, dito yung san ko nga nasa singpad. Glory to yan. Vloggers nga siksikat. Ito nga ba vloggers? Vloggers, din san ko nga bini. Nakilo ko natin saan? Insan. Nakilo at agaro tayo? Ikilo min. Ah, sige, kilo. Pati doon yung may sadya yan, kilo yan. Takilo mi pa. Ah, sige. Ada ka di kilo yun ta, insan? Diyan eh, kilo ni Berje. Ada ka kilo lang dyan, insan? Wen, sige, insan ko ah. Ah, sige, thank you very much. Balbalay. Mami, nag-sing pa natin sa kong Rico. Okay. Sige. Okay, thank you very much. Oh, sige, insan ko. Paano ni Nang? Nagtaray, di niya kilala na mo. Kilo ba ka na? Ang pa pa kilo din eh.